Breakfast will be served from 6 a.m. to 8 p.m. Kindly present your ticket to any of our dining attendants. Thank you. Tagalugi, be. Tagalugi na yun. Magandang umaga po. Nais po namin ipagbigay alam na nagsimula na po kaming maghain ng inyong almusal. Para po sa mga panauhin namin na nasa tatami at tourist class section, maaari na po kayong magtungo sa Island Fiesta Food Court. Para naman po sa aming mga panauhin na nasa business class at stateroom na akomodasyon, maaari na po kayong magtungo sa Horizon Cafe and Restaurant. Ang almusal ay mula alas 6 ng umaga hanggang alas 8 ng umaga. Ipakita lamang po ang inyong ticket sa aming mga dining attendant. Maraming salamat po. Bisaya, be. Bisaya, Bisaya. Bisaya ba, Bisaya? Uy, Bisaya, oy, Bisaya. Abala ka diya.